araw. Merry Christmas sa inyo. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa mahal na Ama sa pagbibigay sa atin ng lakas ng katawan, the Creator of heaven and earth. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Ama at luwalhati sa Diyos at sa lupa'y kapayapaan. Maligayang Pasko, Merry Christmas sa inyo, sa mga pamilya ko, relatives, friends at lahat na, sa mga subscriber ko at sa mga nanonood. Maligayang Pasko sa inyo lahat, at bigyan kayo nawa ng lakas ng katawan, yung naway bigyan kayo ng biyaya. At tayo laging nagpapasalamat sa Panginoon na si Jesucristo, anak ng Diyos Ama at ng Holy Espiritu Santo. So maligayang Pasko sa inyong lahat. Nandito po ako sa simbahan. Yan, simbahan ng Sherwood. Yan. So sana susunod at sa isa pa kapayapaan sa Pilipinas at maging mabuti ang maging mamumuno sa ating bayan sa buong bansa ng Pilipinas. Pinapanalangin namin na maging mabuti ang magiging mamumuno sa atin sa Pilipinas. Yan. So Merry Christmas po sa inyong lahat. Hindi na ako makapagsalita ng maayos at wala at medyo malamig at nag-i-snow dito. So maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming salamat sa inyo. Ayan. So mga sana subscribe. Merry Christmas. At sa mga nanonood, sa mga nagko-comment at nagla-like, maraming salamat po sa inyo. God bless you all. At lagi kayong stay safe at saka healthy. So maraming salamat po. Ito po si Aro. Yan. Nga pala, nandito na yung aking pinakukulan na. Yan, kumukulan para sa pasta. O sige, mag-start na po ako. So mga araw, binilagyan ko na pala ng mantika. So ilalagay ko na yung spaghetti. Ayan. Spaghetti. Ayan. Marami lang. Ayan mga araw. Yan mga araw. Nailagay ko na yung tapos mamaya lalagay ko ng salt. Oops, check ko.
So kukuha ko ng sabaw niya. Tatabi ko. Ayan. Konti pa. So okay na ang araw. Ang spaghetti ko. Pasta. Pasta. Yan. Araw. So, okay na yung pasta ko. So mga araw, ito yung codfish. Gagawin ko, lalagyan ko ng paminta, salt, tsaka garlic powder. Yan. Tapos asin. Tsaka garlic powder. Codfish. Pinatuyo ko pala to. Medyo wag yung basang-basa. Medyo tuyo. Ito lang yung mga natutunan ko rin mag-versions kasi nagtatrabaho ko dati sa cruise line. Nadanan ko ang housekeeping sa kitchen tsaka sa dining, pero ang nangyari is tawag nito, naging team head waiter ako sa barko. Ang last na barko ko is Carnival. So yan. Okay na. So mga araw, meron akong harina, paper ulit, powder, saka konting asin, tapos paprika, oops, maanghang to kaya hindi ko masyadong sobrahan. Tapos mix. Lagyan ko ng konting cornstarch. Ayan. Okay na. Start and begin. Yan mga araw. Piprito ko na yan. So dito ko piprito mga araw. Konting lalagyan ko ng konting butter. Ayan. Konting butter, tsaka lalagyan natin ng olive oil.
olive oil. Tapos, didikdik natin ito. Ayan. Yan mga ano. Oh. Basta na naman. Yan. So yan mga ano, malapit na matapos. Yan, tapos na. So, susunod po is pasta. So, pasta, Italian. Italian pasta. Yan. Una. Yan, titritin ko muna to. Chorizo, chorizo, chorizo. So, medyo okay na. Next yung shrimp. Oh. Pamita. Asin.
Saka lemon. Lemon. So yan mga ano, okay na. Okay na yung shrimp. Set aside. Wow! Mantika ulit. Mantika, hindi pala mantika, olive oil. Yan, olive oil. Tsaka bata. Bata. Limbawa. Golden brown ko po ito. Yan, malapit nang mag-brown. Yan. Tapos yung parsley. And then, pasta. Pasta. So ito yung tinabi kong tubig. Si chorizo.
the shrimp. So wala pong anchovies, ito na lang, patis. Tapos, lagyan ko pa ng konting lemon. At saka parsley. Then Parmesan cheese. Yan mga aro. Mga aro, tapos na. Salamat sa panonood. Yan mga aro, tapos na. Yung ating pasta. Yan. Version ko lang to ha. Version ko lang to. Kain na. O yan mga aro. Salamat sa panonood nyo. Ito yung pang-natsubi na namin. So yan mga aro. Yung tinapasan ng ating aming natsubuena. At may nangyari po dito sa ating cellphone. Yan po. Ang aming natsubuena. Yan. Pasta na may codfish. Tapos vegetables. Ayan, so Merry Christmas po sa inyo lahat at God bless you. God bless all. God bless you all. Ayan. Ang aming Christmas recipe ang Noche Buena. So maraming salamat at sa mga nanood. Ayan po. Cauliflower and broccoli, codfish, tapos shrimp with spaghetti na may chorizo. Ayan. With garlic. So maraming salamat sa nanood. Merry Christmas po sa inyong lahat. At God bless you all po. Stay safe and stay healthy lagi. Ayan. Maraming salamat po.